Oo na yun, nagkima St. George. Diyos ko po, Rudy. Dasal muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Siyempre, higop muna tayo kakabsat habang mainit pa. Oo na yun, nagkima St. George. Diyos ko po, Rudy. Nagnanam. O, ng subo para sa inyo, kabsat. Bulaklak tsaka dahon ng ampalaya. Yun. Hindi mo St. George. Laya. Luya. May sabaw.
Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW, Panginoon. Lagi niyo silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.